Ikaw na nga tong nananahimik ang buhay dati. Ikaw na nga tong nagbaba ng standards. Tapos, ikaw pa tong maghahabol at masasaktan. Ay nako, mga maling tao talaga naglipa na. Buti na lang itong naririnig mo ngayon. Tamang tao to. Gusto mo ba ng free trial? 3 days. Huy! Mahal! Ano nga sa'yo? Kimchi no yun na da? Aish! Namiss kita na. Huy! Andito na naman ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, DJ Kimchi no. Makakasama mo ko mula 6pm hanggang 9pm. Mahal, talamak ngayon ng lokohan ha. At ang mga manloloko ngayon parang virus. May different variants. Huy! Imagine mo trending ngayon sa social media, no? Hindi na nga kagwapuan, nagloko pa sa asawa niya. Ay nako, damay-damay na naman kami mga lalaking faithful niyan. Malalahat na naman kami. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Huy! Bibigyan ko kayo ng 3 katangian ng tamang tao para hindi ka na matulad sa mga taong sinasayang at niloloko ng mga red flags na yan. O ito, una, makinig ka. Dapat malaki para busog ka. Hindi, malaki ang puso. 'Di ba? Yung mga mapagmahal, yung may care talaga, hindi lang sa'yo, pati na rin sa nakapaligid sa kanya. Mahal, ganyan-ganyan ako mapagmahal ako Huy! Oh, number 1 pa lang yan may 2 pa. Kaya naman sa aking pagbabalik, ang pangalawang katangian naman ang ating pag-uusapan at ibibigay ko sa'yo. Kaya wag mong ililipat ang radyo, dito ka lang sa akin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. O saktong-sakto para sa mga taong hindi alam ang kanilang worth. Here's Parokya ni Edgar, Halaga. Metro's number 1, Metro's number 1, Love Radio.